Magandang araw o magandang gabi man po sa inyo. Ang aming gawain ngayon ay maglagay ng bakod dito sa gilid ng daanan. At tinanggalan din ni Mr. ng bato. Yung mga malalaking bato ay kanyang binungkal para mas lumuwag. At yung ibang saging ay natanggal din kasi medyo masikip yung daanan at lalo na itong sayote na minsan humaharang sa daan. At sa kalagitnaan ng aming paglilinis ay dumaan yung aming mga kapitbahay dito para makikape. At katatapos lamang pala ng bagyo kaya nadagdagan na naman yung aming linisin sa paligid. Maganda itong nagbabakod tayo sa ating paligid, sa daanan kasi nakakapagbigay din siya ng ganda. Kaso itong kawayan ay temporary lamang talaga ang kagandahan nito kasi kapag lagi na itong naulanan, wala na. Mabubulok na siya, no, mangingitim na. Kaya sipag lamang talaga kapag nangitim na, saka na lamang palitan ulit. Magpaulit-ulit man itong ating pagkain kung wala naman din talagang iba. Ang mahalaga may nutrients na nakukuha sa ating kinakain kaysa sa kumain tayo ng mga processed foods na nagbibigay ng sakit sa ating katawan. Sa ating panahon ngayon, lalo na dito sa amin na laging nadadaanan ng bagyo, laking pasalamat na namin pagka merong kaunting init na para mas maging madali yung aming trabaho. At ito ang masarap. Fresh pa ito galing sa gubat, dala ni Uncle. Natapos yung bakod, nadagdagan ng ganda yung paligid, lumuwag yung daan.
Ang aming gagawin sa gabing ito, ano bang tawag nito sa Tagalog? Kasi sa Bisaya, palak sa gabi ang tawag namin dyan. So, kung sa Tagalog, sanga. Pero sanga parang hindi naman bagay. So, ihawin, ang maganda talaga sana nito ay yung malalaki talaga, yung matataba. Kaso lang, payat yung yung pinakapuno niya. Kaya, yan lang yung aming nakuha. So sabi niya, hindi kaya Makati yan? Sabi ko, hindi kasi si lola ko ay nag-iihaw din dati ng ganyan at masarap siya lalo na kapag isaw-saw mo sa suka. At ito naman ay rattan shoots na sasabawan lang at ihahalo namin dito yung mushroom na dala ni Uncle. At pagkatapos maihaw, ito na yung itsura niya, mas lalong lumiit. Kaya mas maganda talaga yung matataba. Aywan ko lamang kung mabalatan pa ba ito ng maayos. At tinulungan ko na siyang magbalat. Baka lahat mabalat niya, edi wala nang matira. Ang aming pagkain ay purong gulay, maliban lamang dito sa mushroom. Walang isda, walang karne, pero itong mushroom ay source din naman ng protina. At dalawa lang din naman kaming kakain kaya hindi na rin kami naglagay ng serving spoon. Simple lamang ang aming tanghalian ngayon pero masarap at masustansya, masaganang tanghalian. Matapos ang aming masaganang tanghalian, ako'y maglalaga ng kamote para sa aming kamote bread. At ako'y mangungopia na naman ngayon ng recipe, pero pagdating sa asin at asukal ay ina-adjust ko ng konti. At ako'y nangangamba na baka hindi ito umalsa dahil kalahating teaspoon na yeast lamang ang aking nabitbit at ito ay kalahating kilo. Kaya kung hindi ito malsa ay ito talaga ay magmumukhang cookies. Kinontrol ko lamang talaga ang paglagay ng gatas or tubig kasi ayokong matubig yung dough kasi magiging malagkit, wala akong extra na flour at mahirap siyang lutuin. At dahil hindi talaga siya umalsa kahit mag-iisang oras na, kaya naglagay ako ng mainit na tubig sa ilalim. At ito na siya, umalsa naman siya ng kaunti. Umalsa naman siya.
Ang aking kuko ay nagkanda uling-uling, no? Kasi ako ay nagkiskis ng kaldero habang ako ay nagpapaalsa nito. Ito ay kailangan talagang i-flat ng medyo manipis para madali siyang maluto. At para hindi ito masunog at maluto talaga hanggang kaloob-looban, kailangan wala talaga siyang apoy. Baga lamang talaga yung magluluto sa kanya. Ito hindi ko na inurasan, basta makita ko lamang yung ilalim niya na medyo nag-brown na at baga lamang talaga yung magluluto sa kanya. It means na pwede na siyang baliktarin. At ang isang to ay hindi na talaga makahintay na maluto yung isang sinasalang namin, kaya kinain na lamang namin tong isa at tama din naman dahil mag-alas 4 na. So kung makikita nyo, yung pinakaloob niya talaga ay lutong-luto siya at siksik. So hindi naman talaga siya masyadong umalsa, at least hindi cookies yung aming nagawa. Salamat sa ating mga kapwa content creator na nagbabahagi ng kanilang kaalaman sa paggawa ng tinapay, dahil kahit kami ay dito sa bukid ay nakakagawa rin ng tinapay kahit kami ay walang oven. Maraming salamat po muli sa inyong panonood at higit sa lahat sa ating may likha, Native Kalinga.